everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new video. Saan ba ako tumitingin? Anyway, today we're going to do another product review, and today magre-review tayo ng isang hair product. So we're going to review this Monea Colored Bleaching Powders na to. Kakaiba at bago siya para sa akin. Unique. Kasi ngayon lang ako nakakita ng bleaching powder na colored na. Yes, may kulay na po siya. So disclaimer lang bago natin simulan yung actual review. No, hindi po ito yung resulta nitong products na to, and nakikita nyo naman na tumubo na yung roots ko. So, mga almost 2 months ago na, nung na-try ko tong products na to, it's just that na-busy lang ako dahil sa work, kaya ngayon ko lang sila magagawa ng review. Gusto ko lang i-share sa inyo yung naging experience ko, kung sakaling interesado kayo at naiintriga kayo na gamitin itong Monea Highlights Pro Colored Bleaching Powders na to. So, kung gusto nyo malaman kung anong naging effect nitong products na to sa akin at kung okay ba silang gamitin, then please keep on watching. Okay guys, so ito na nga sila, Monea Highlights Pro Colored Bleaching Powder. Ayan, sa isang box na to, merong 12 sachets at yung isang sachet, 25 grams yung laman niya. Ayan po siya. And again, ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong product na yung pang-bleach ay may kulay na agad, diba? 2-in-1 na siya agad. Pero, effective ba? So, a few months ago, nagtitingin ako ng mga bleaching powder, mga bleaching mixture products sa Shopee. Nakita ko to, na meron na palang ganito si Monea. So, I contacted the owner of Monea kasi I happen to know her. So, nagtanong ako tungkol dito kung paano sila gamitin, ganyan. And naintriga kasi talaga ako. They were kind enough to send me 2 boxes of this Highlights Pro Colored Bleaching Powder. Pero guys, hindi po sponsored itong video na to. Pinadala lang nila para i-test ko. And as always, 100% honest review itong ating video, okay? Anyway, ayun, nakalagay dito, colored bleached hair in 45 minutes. Meron ding nakalagay na instructions sa likod. Ayan, hindi ko na po babasahin. Basta, nandyan naman lahat. Yung development guide, yung mixing direction, mga warnings nila, and yung mga do's and don'ts nakalagay din lahat dito. So, yun nga, bago ko gamitin itong product na to, nagtanong muna ako sa owners ng Monea kung paano ba talaga gamitin, yung best way para talagang gamitin itong product na to. And also, nagbasa din ako ng mga reviews sa Shopee dun sa mga resellers na nagbebenta nitong product na to. Nagbebenta nitong product na to. Hati yung review. Merong hindi nag-work, merong nag-work, merong nakita ko kulay na kulay siya talaga. Nakausap ko yung owner ng Monea at ang sabi nila, kailangan daw, pag ginamit mo tong product na to, para talagang lumabas yung kulay niya. Let's say, color pink siya. Para talagang lalabas yung pagka-pink niya. Mas maganda pa rin daw na i-bleach mo yung hair mo. Kukulay naman daw siya sa hindi bleach na hair, pero hindi siya ganun katingkad. So naisip ko, di doble-dobling bleach pala yun. Kasi 'di ba, magbe-bleach ka tapos bleaching powder pa ulit to. Pero yun nga lang, colored na siya. Anyway, yun yung in-advise niya sa akin. Pero minsan kasi hindi talaga ako marunong sumunod. Since guaranteed na nakita ko na dun sa ibang review na kumulay sa buhok nila. Pero yung base ng hair nila, light na talaga. Bleach na talaga yung hair nila. Alam nyo yun. Pero dahil nagre-review tayo dito at gusto natin makita talaga yung kapasidad nitong product na to. So, nung ginamit ko to, hindi na ako nag-bleach. Anyway, bago ko gamitin tong product na to, ilang beses na rin ako nag-bleach. Galing ako sa orange color Tapos naglagay ako ng red. Pero anyway, parang dumating ako sa parang light brown. So, parang light brown yung, tama ba? Light brown yung base. Basta light naman na yung hair ko. So, iniisip ko, baka naman somehow, kukulay na siya. So, ang ginawa ko, nag-test muna ako sa konting strands lang ng buhok ko, mga ganito. Tinest ko muna sa ganyan kanipis na buhok ko. And nung mini-mix ko na siya, nagulat ako, sobrang vibrant ng mixture niya. So, alam mo yun, medyo mataas yung expectation ko na, wow, kukulay talaga siya, ganon. Tapos bleach pa siya, so inisip ko talaga magpe-penetrate yung kulay sa buhok mo. Alam mo yung ganong mga thoughts ko. Anyway, so nung tinest ko nga siya dun sa ganon kanipis na buhok ko, kumulay naman, nag-violet naman yung hair. Hindi ganito ka-vibrant, pero nag-violet naman yung part na yun ng buhok ko. So, naisip ko, uy, mukhang pwede. Mukhang kahit hindi na ako mag-bleach, baka naman lalabas yung pagka-violet niya or yung pagka-pink niya. So, ayun, tinuloy ko na. So, ang ginawa ko, hinati ko sila, kalahati ng buhok ko pink, kalahati ng buhok ko violet. Yung nasa baba yun yung violet. Bago ko ginamit itong Monea Colored Bleaching Powder na to, naglagay muna ako ng coconut oil. Pero pagka naglagay ka ng coconut oil, hindi ibig sabihin
mean na hindi na madadamage yung buhok mo, okay? Madadamage pa rin siya. Pero, ang kagandahan kasi, pagka gumagamit ka ng coconut oil bago ka mag-bleach, hindi ganon katigas yung buhok mo, mas masusuklay mo siya. So, yun yung dahilan kung bakit ako naglalagay ng coconut oil, okay? So, yun na nga, binabad ko ng mga 1 hour muna yung coconut oil sa buhok ko bago ako nag-bleach. Tapos, naglagay na din ako ng petroleum jelly dito sa may paligid, dito sa gilid ng mukha ko. Actually, halos buong mukha ko nilagyan ko ng petroleum jelly. Yung buong tenga ko, pati dito sa likod, yung buong leeg ko, buong patok ko, pati kahit hanggang dito sa dibdib kasi nga mahaba yung buhok ko para lang may protection lang sa skin ko. Eh di ayun na nga ginamit ko na itong Monea Highlights Pro Colored Bleaching Powder na to at ang unang-unang napansin ko sa kanya at ang unang ayaw ko sa kanya, sobrang tapang niya. Well, matapang naman talaga yung mga bleaching powder and bleaching solution, diba? Pero ito, mas matapang siya compared sa ibang mga bleach na nagamit ko na. Sa lahat talaga. Ang tapang ng amoy niya, sumasakit talaga yung mata ko kahit na hindi pa ganun katagal nakababad sa buhok ko. Tapos makati siya. Guys, makati siya. Makati. Nangangati ako. Mas mahapdi siya compared sa ibang mga bleach na nagamit ko na. Yung ibang bleach naman, kahit yung Monea Highlights Pro na regular bleaching powder nila, nangangati din naman ako doon pagka dumidikit sa balat ko. Pero ito, sobrang kati niya. As in, hindi ko masyadong natotolerate. Natitigil-tigil ako sa pagkukulay. Tapos, dahil nga colored na siya, sobrang messy niya. Sa lahat ng DIY na ginawa ko na pagkukulay ng buhok ko, dito rin yung pinaka-messy na nagawa ko. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro kasi grabe siyang mag-stain. Grabe talaga siyang mag-stain. It's so messy. Ito ang pinaka-messy sa lahat ng nagamit ko. Sobrang makulay niya kasi. Nag-see-through pa nga siya dun sa gloves ko O kahit naka-gloves ako, kumulay siya dun. Nag-stain talaga. Tapos, medyo matagal silang nawala. Lalo na yung sa leeg ko. Kasi syempre, dyan siya nababad na nakakulay, diba? Tumagal talaga ng mga 3 to 4 days yung stain. Lalo na nga dito sa leeg ko. Yung sa face, medyo mas mabilis siyang natanggal yung stain niya. Pero, nag-stain pa rin siya. Let's say, yung mga henna wax, cello wax, ganyan. Nag-i-stain sila. Pero pagka naligo na ako at kinuskos kong maigi yun, nawawala na agad yung stain. Pero yung dito sa Monea Colored Bleaching Powder na to, ang tagal talaga ng stain niya sa balat. Again, another disclaimer ito personal experience ko to. Hindi ko alam kung ano naging experience ng ibang mga gumamit na nito, pero ako, ganun yung nangyari sa akin. Ang ginawa ko, yung ilalim violet, tapos yung taas pink, pero yung dalawang ganun dito, itong chunk na to, yung pag ganyan na yan, purple. Pero kasi yung purple ko na natira, yung violet na natira ko kanina, parang siya nag-lighten, parang naging pink na siya, hindi na siya ganun ka-dark. So, hindi ko alam kung violet pa rin yung kalalabasan nung dito sa part na to, or baka parang pink na din siya. Tingnan na lang natin kapag binanlawan ko na. Binabad ko muna sila ng 45 minutes bago ko talaga banlawan. Pero, to my dismay, and I'm very disappointed, hindi ko na-achieve yung color violet and yung color pink na pagka tinignan mo sa mixture, kala mo sobrang vibrant, pero hindi naman talaga sila kumulay ng ganun sa buhok ko. Maiintindihan ko pa kung hindi ganito ka-vibrant kasi hindi naman nga light na light yung base ko nung nilagay ko tong colored bleaching powder na to, diba? Pero kasi, walang hint ng violet Chan chararan, charan! As you can see, hindi siya panday-panday. Pag yan sa ilalim, may kulay siya. It's color pink. Pero, violet yung kinulay ko sa baba, diba? Pero bakit yan color pink? Tapos dito sa taas, na pink yung kinulay ko, kumulay lang siya dun sa mga dulo. Pero yung dito, hindi. Parang naglighten lang yung hair ko. Hindi nga actually na-bleach Naglighten lang yung dark roots ko, tapos hindi po pantay-pantay. Pero baka it's on me na, baka hindi ko na pantay. Okay, so ito yung theories ko kung bakit hindi umeffect sa akin itong Monea Colored Bleaching Powder na to. Unang-una nga sa lahat, siguro talaga kailangan mong sundin na i-bleach muna yung buhok mo bago mo gamitin ito para talaga lumabas yung kulay niya, diba? Pangalawang theory ko, kaya din siguro hindi ganun ka-vibrant yung kinalabasan ng kulay ng buhok ko, kasi itong babang parte ng buhok ko, nakulayan ko yan months ago using a permanent hair dye or yung mga boxed hair dye, ganon. Pagka nagkulay ka ng buhok mo using permanent hair dyes, kagaya ng mga L'Oreal na nakabox, mga anong tawag dito, yung mga Revlon, Bremod na nakabox na ganyan, basta kapag nagkulay kayo ng ganong mga permanent hair dye, medyo mahihirapan na kayong i-lift or i-lighten yung kulay ng buhok ninyo. Let's say, nagkulay kayo ng brown, gamit yung permanent hair dye na yon, mahihirapan kayong i-lighten ng sobra yung buhok ninyo pagka nauna nyong gamitin yung permanent hair dye bago sa bleach. Naiintindihan nyo ba? So, yun yung isa ko pang theory na dahil nga nagkulay ako months ago ng permanent hair dye, kaya siguro nahirapan na mas kumapit itong colored bleaching powder na to sa buhok ko. So, ang ginawa ko, after over a week or almost 2 weeks, nag-bleach ako ulit ng buhok ko. Yes, ng buong buhok ko. Yung regular bleach na lang. Ang gamit ko pa rin yung Monea Highlights Pro na pang bleach nila kasi paborito ko talaga yung bleaching powder na yon. So, nag-bleach ako tapos ang
ang kulay ko na, yung favorite kong pangkulay ngayon, which the Merry Sunshining Colored Cello Wax. Sinunod ko pa rin yung gusto ko na kalahati pink, kalahati violet. Pero medyo nagpe-fade na yung pink na sa taas kasi nga medyo matagal na simula nung ginawa ko yung mga pagkukulay na to. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ko na siya siguro ulit gagamitin. Kasi unang-una sa lahat, ang requirement niya talaga ay kailangan mag-bleach ka muna ng buhok mo. Kailangan light muna yung buhok mo para talagang kumapit siya, para talagang kumulay siya, 'di ba? Di kung ganun, magpapatong-patong lang yung bleach na ilalagay sa buhok mo. Magbe-bleach ka using a regular bleaching powder or bleaching solution. Tapos, magkukulay ka using a colored bleaching powder. Bleach na naman siya. So, doble-doble yung damage na matatamo ng buhok mo. Baka murahin ka na ng buhok mo, diba? Not unless siguro galing ka sa blonde. So, nag-blonde ka muna ng matagal tapos gusto mo nang magkulay ulit. Ganyan. Dahil napahinga na yung buhok mo, pwede kang magpatong nitong Monea Colored Bleaching Powder na to. Pero yung gusto kong magkulay, ngayon na, gusto kong magkulay ng violet. Tapos, ito yung i-recommend sa'yo. Pero kailangan na bleach ka muna. Tapos, saka ito yung pangkukulay mo. Hindi ko siguro gagawin yon. Ang gagawin ko na lang, magbe-bleach na lang ako ng buhok ko using a regular na bleaching solution, di ba? Bleaching powder, di ba? Tapos, saka na lang ako magkukulay using semi-permanent hair dyes, kagaya nga nung Merry Sun Cello Wax, Shine Moist Henna Wax, yan yung mga paborito ko, Manic Panic, Arctic Fox, basta yung mga ganong semi-permanent na pangkulay. Hindi pa ganon nakakadamage yung mga pangkulay na yon, hair treatment pa sila. Mga colored hair treatment sila, para lang silang mga conditioner or hot oil na may kulay. Di natitreat pa yung buhok mo, di ba? Hindi patong-patong yung makakadamage sa buhok mo. Isa pang dahilan kung bakit ayoko tong product na to kasi nga ang messy niya gamitin tapos sobrang tapang niya talaga. Halos, alam mo yung feeling na parang halos nag-numb na yung scalp ko. Tapos ayun nga, gaya din na nabanggit ko na sa inyo kanina, grabe nga siyang mag-stain ilang araw bago matanggal yung stain niya sa balat ninyo. So wag po sana magalit sa akin yung owners nitong Monea, no? Tsaka yung mga nakagamit nito na okay yung experience nila. Hindi kasi talaga naging maganda yung karanasan ko sa kanya. Yun lang yun. Okay naman yung products ng Monea. Actually, maganda halos lahat ng products nila na na-try ko na. Pero pagdating dito sa Highlights Pro Colored Bleaching Powder nila, medyo sumablay lang talaga. So yun, sana nga wag po kayo magalit sa akin. I'm just stating my, my real experience saka yung honest opinion ko. Pero sana itong video na to ay nakatulong po sa inyo. Kung sakaling naiintriga kayo kung okay ba tong product na to, well, ayun yung story ko. So bahala na kayo sa pag-eksperimento tsaka kung gusto nyong gamitin itong Monea Colored Bleaching Powder na to, okay? Hindi ko naman kayo pinipigilan Sinishare ko lang yung experience and story ko. So yeah, that's it for this video. Again, sana nakatulong po sa inyo itong video na to at sana nag-enjoy na rin kayo sa panonood. And please, if you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Thank you so much for watching this video and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!